Hello! Kararating ko lang. Mag-unboxing na ako. Mag-unboxing ako ng gift nila. For New Year. Wow! What is this? Oh my God! Oh my God! I love it. Ano to? Wow! One set. Bracelet. Wow! I love it. Meron siyang ring. Meron siyang ring. Kasya ba? Kasya. Ay, kasya. Tapos, airing. May airing siya. Napintas! Thank you. Egnar. Saan ang akin? Thank you. I love it. Nalawa.